my YouTube channel! Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kakalimutang mag-like, share, and subscribe at i-click mo ng notification bell para lagi kang updated sa aking mga bagong videos! For today's video, we will be doing an unboxing video! Di naman lingid sa kaalaman ng lahat, lalo na ng mga friends ko sa Facebook, na merong isang cosmetic products na nagpadala sa akin ng kanilang produkto or nag-email sa akin. Bago tayo pumunta dun sa unboxing video natin, gusto ko munang magkwento sa inyo. So, dun muna tayo sa storytelling. Okay, sa storytelling na tayo. Kung saan nagsimula ang lahat. Okay. So, gumawa ako dito ng parang sets of questions saan palalaman nyo kung paano nila ako na-contact or bakit nila ako na-contact. Okay. So, unang-una is, paano nga ba ako na-contact ng VT Cosmetics? So, pasensya na kayo kasi gumawa na ako dito ng aking mga kodigo para dire-diretso na yung kwento natin, hindi na paliko-liko yung tipong nasa dulo ka, nababalik ka naman sa unahan, ganun. Okay. So, number 1, paano ka na-contact ng VT Cosmetics? Paano ba ako na-contact ng VT Cosmetics? So, na-contact ako ng VT Cosmetics through my email address. Yes, kasi po, sa YouTube, meron kaming mga email address. Alam nyo naman siguro yun, no? Lalo na kung nanonood kayo ng YouTube and nagla-like and nagsasubscribe kayo sa mga videos. Kailangan nyo munang mag-sign in gamit ang inyong email account, email address, or Gmail account kung sakali, di ba? Yung ganun. So, na-contact na nila ako through my email address. Yun, tas hindi ko alam kung paano nila nakuha yung email address ko, pero dahil nga nasa YouTube ako, nasa platform ako ni YouTube, baka doon nga nila nakuha. Baka nakipag-collaborate sila or nakipag-coordinate din sila kay YouTube para kumuha ng mga email address ng mga kagaya ko. Mga ganon. Next question, kailan kanila unang na-contact? So, medyo nakakahiya to kasi kinontak ako ni VT Cosmetics. Teka, hanapin natin yung kanilang email sa akin. Na ipapakita ko rin sa inyo dyan sa screen. Yan, i-flash ko yan dyan. Pangalawang tanong, kailan kanila unang na-contact? So, na-contact ako ni VT Cosmetics noong June 12, 2020. And ito nga yung nakakahiya kasi alam mo yun, ako na yung kinontak nila tapos ang tagal ko pa mag-reply, girl. Ganun. So, nag-reply, nakikisabat yung ating side editor. So, kinontak nila ako nung June 12, nag-send sila sa akin ng email kung saan ipa-flash ko dyan sa screen. Yung sa email na yan is sinasabi nila na parang kung interested ba ako na makipag-collaborate sa kanila, ganun, na sisenda nila ako ng product, na gagawin ko ng reviews or i-present ko sa vlog ko, ganun. Syempre naman, no, sino ba namang small YouTuber or kahit na sinong YouTuber yung tatanggi na makipag-collaborate sa isang cosmetic brand or products, lalo na Korean brand pa, girl. Yun na nga. Nag-reply ako ng June 21 na parang, nag-confirm na ako na yes, willing ako makipag-collaborate, ganun. Tapos, bago yon, meron kasing link dun sa email nila na i-click mo, then pag open nun, meron dong form, lalabas siya yung form. Subukan kong maipakita sa inyo yung form kung ma-open ko pa. And then, sa form na yun, kukunin nila yung mga basic information mo, like your full name, your address, your contact number, and yung skin type mo. Yes, dun sa form na yun, ilalagay mo or i-identify mo kung ano ba yung skin type mo. So, ako kasi guys, yung skin type ko, kung napanood nyo na yung mga previous videos ko, ang skin type ko is sensitive. Dati mix lang ako. Is either dry or oily. Pero kalauna naging oily lang ako hanggang sa naging sensitive. So, malalaman nyo kung bakit sensitive yung nilagay ko doon. Dahil soon, yung mga kinumpile kong videos before is ipapakita ko na sa inyo dahil ngayon confident na ako and medyo okay naman na yung mental status ko. Basta ganun. Okay. So, June 21 ako nag-reply. Hindi dahil pa-importante ako kasi dun ko lang talaga guys nakita yung email nila kasi yun lang din yung time na parang naisip ko, check ako ng email ko, mga ganon. And buti na lang talaga nag-check ako ng email. Kasi kung hindi, di ba, sayang yung opportunity.
And then, yun na, tuloy-tuloy na yun, guys. Pagka-fill up ko ng form, kinabukasan ata or the other day, mga 2 days after, nag-reply si VT Cosmetics na sinasabi na yung address ko daw is hindi makita sa mapa or sa Google Map. Bakit kailangan nila si Google Map? Kasi guys, Korea yun eh. Hindi naman sila familiar sa lugar natin dito. So, ang ginawa ko na lang, dahil nga, yung lugar namin is unknown, hindi talaga siya makita, girl. Gumawa ako ng parang way na hinanap ko yung lugar namin dun sa Google Map. Kinuha ko yung coordinates niya from our landmark, which is yung mall na pinakamalapit dito. Tapos yun, gumawa rin ako ng parang directions. Kasi sa Google Map may ganun naman eh. Parang turn left, turn right, turn left to the roundabout, mga ganun-ganun. Yun, pinasa ko sa kanila yun and thank God kasi naintindihan naman nila yung ginawa kong format and yung sinend kong parang direction papunta dito sa bahay. Para hindi sila maligaw. And next question, paano yung process? Yung akin kasi guys, hindi ako tulad ng iba. Meron kasing ibang YouTuber or ibang vlogger na ang ginagawa nila para makipag-collaborate sa mga companies or sa mga companies or mga beauty brand, mga brand ng beauty products is nag-i-email sila talaga. Pero yung akin kasi guys, is nagulat lang ako na nag-email sa akin. So, Bisaya na yung ko. Iba-iba yung tanong ko. Bisaya na, uy. Yung akin guys, yung process nung akin is nag-email lang talaga sila. Wala akong ginawa kahit talagang wala akong ginawa. Nag-email lang sila sa akin. Hindi ako nag-email sa kanila ng ako lang. Kasi personally, hindi ko po talaga kilala si VT Cosmetics. Nakilala ko lang siya nung nag-email sila sa akin. So, yun. Ang process is para sa akin, yun nga, nag-email sila sa akin. Sa email na binigay nila, kung interested ako, is i-fill upan ko yung form, which is fill upan naman ng ate mo. Dahil nga, sino ba namang tatanggi sa blessings, diba? So, nag-fill up ako ng form. After ko mag-fill up ng form, dumating sa kanila yun and sinenda nila ako ng confirmation kung saan sinasabi na, yun nga, parang na-receive nila yung, yung form ko, ganun. Next is, yung i-confirm mo talaga yung iyong address na kailangan nakalagay siya sa Google Map para matuntun ka nila. Then next, pag na-confirm na nila or nahanap na nila yung address mo sa Google Map, guys, magsasend sila sa iyo ng another email kung saan sinasabi dun sa email na yun na aantayin mo na lang yung pagdating ng product mo. Ganon. And then, syempre, aantayin mo yung pagdating ng product mo dahil nga galing pang Korea yon. And take note, may quarantine. Dahil nga pandemic, di ba? May pandemyang kumakalat ngayon sa ating lipunan. Ganon. So, yun. Tapos, pagkatapos nun, kapag na-ship out na nila or naipadala na nila yung product mo, magsisend sila sa'yo ng another email kung saan sinasabi na we finally shipped out the products for you. So, imagine ninyo, nag-email sila sa akin ng June 12, kung di ako nagkakamali. Nag-reply ako ng June 21, then tuloy-tuloy na yung communication nun. Then, June 25, naipadala na nila yung produkto sa akin. And then, na-receive ko yung product ng June 30, 5 days. Tapos, pinadala yun sa akin through FedEx. Kasi nga, di ba, pag mga international Chinese, FedEx yun kadalasan pinapadala. And wala akong kahit na anong binayaran maski sa delivery fee or shipping fee. Wala po akong binayaran doon sa product. Wala. As in, lahat yun shinolder ng VT Cosmetics. Dumating siya sa akin, syempre excited ako mag-unboxing. Kinagabihan, ay hindi. Parang the other night ata, kinuhanan ko na siya ng video. So, mamaya ipapakita ko sa inyo kung paano siya in-unbox ay anong itsura niya bago mabuksan. Next question is, who is VT Cosmetics? So, wala akong masyadong makita na history or kung sino ba si VT Cosmetics. Pero may nahanap ako dito guys sa isang page, which is a Yes Style. Pwede niyong tignan yung Yes Style, i-ano ko dyan sa screen. And ilalagay ko lang syempre sa description box. So, dito may konting information about VT Cosmetics. Ayan nga. So, VT, Korean beauty brand VT was originally founded in 2010 by Gonsen Incorporated as an oral care brand. Since then, VT has expanded into skincare and makeup products. The brand embraces simplicity while emphasizing natural ingredients and dermatological research and development. Best sellers include the Velvet Lip Lacquer, Black Collagen Packed, Berry Collagen Packed, and Gomage Peeling Stick. All products are manufactured in Korea
Yes Style is an authorized retailer of VT. So, yung information na yun is from Yes Style. So, sabi nga doon, 2010 daw, unang nailabas si VT or nag-start, ganun, 2010, by Gonsen Incorporated. So, may mga konti pa akong nahanap dito about VT, na nalaman ko na si VT Cosmetics pala is nakipag-collaborate sa BTS. So guys, yung iba sa inyo na mga Korean, mga K-pop lovers, siguro kilala nyo si BTS. And, yun nga, mag-research kayo, marami silang collaboration with BTS. Familiar ba ako kay VT Cosmetics? Tulad ng sabi ko kanina, hindi talaga ako familiar kay VT Cosmetics kasi, ewan ko, mga iilan lang na Korean product yung alam ko or nasubukan ko na before. Dahil nga syempre, di ba, alam naman natin na yung mga Koreano is magaganda talaga yung kutis nila. Hindi lang dahil sa weather nila na malamig, kundi dahil din sa ganda ng mga produkto nila sa Korea. Pero may magaganda rin naman tayong product locally. Pero syempre, ang Pilipino tayo, yung ibang tao, hindi lang mga Pinoy, parang pag K-beauty or mga Korean beauty products is talagang tinatangkilik nila. Magpo-proceed na tayo guys sa unboxing video. So yan, magpa-pop up na dyan. Shh.
guys, so nakita nyo na yung video. Diba sa video meron silang pinadalang letter sa akin? And then yung letter na yon is handwritten pero inano siya parang print na ba para mailipat dito sa kanilang special paper or specialty paper ang matawag doon, ganun. Okay. So, ito na siya guys. And ang napakita ko lang sa inyo sa video is ito, yung harap. Hindi ko pinakita itong likod kasi nakita ko lang din siya nang tapos na ako mag-video. So yan, ang nakalagay dito sa likod is, spoil yourself today. And then sa likod niyan, ayan, ito na yon yung letter nila na handwritten siya guys. Na parang i-photocopy na siya dito sa special paper. Basahin natin. Sabi niya, "Hello gorgeous, greeting from Viti Cosmetics. We are super stoked to collaborate with you. Hope it is an exciting moment for you too. We want to tell you that we truly appreciate your time and effort for the beautiful creation you will create for us, not just as a brand, but as your #1 fan, subscriber, and supporter. We cannot wait to find out how you loved our product. Your honest reviews and feedback will help our company improve in every way. All the contents you will create are very important to us, and we want to thank you so much for being a part of Viti Cosmetics' journey. We wish you will enjoy all of the products that we sent you. They are sent with nothing but love." Oh, may pa-heart-heart pa dyan, girl. Oh, heart-heart, aray ko. "Thank you so much for your precious time and stay beautiful as always. With lots of support, love, and appreciation, Viti Cosmetics." Ayan na. Diba, nakaka-touch yung ganun. Ikaw na yung pinadalan, tas may pa-product pa sila. Sana lahat nakakatanggap ng love letter. Ay, letter lang pala. So, kung nakita nyo dun sa video, meron silang pinadala sa akin na 3 produkto. Okay? So, sa iba't ibang YouTuber kasi is marami silang natanggap dahil siguro malaki na yung parang sakop nila sa YouTube or sa platform ni YouTube, which is yun ngayon talagang 1,000, 100,000 na yung subscribers. Ako, ang subscribers ko pa lang is na nasa 1,300 plus pa lang ako guys. Pero thankful ako dun sa 1,300 plus na subscribers ko dahil syempre kung wala sila, walang manonood ng videos ko. So karamihan din sa kanila is galing sa ibang country or ibang lahi sila. So sisikapin ko po na maglagay na ng English subtitle dyan dahil alam naman natin na English is a universal language, ganun. So, ayun nga, ito yung 3 produkto na ipinadala sa akin ni Viti Cosmetics. So, kasi, ang alam ko kasi guys, sa mga ganyang collaboration with beauty brands, is depende sila dun sa sa parang skin type mo, which is ako nga sensitive yung balat ko. So, siguro, ang pinadala nilang product sa akin, yung mga alam nilang magiging okay. Pero, syempre, itatry pa rin natin to kung talagang okay. So, unang-una sa lahat, ipapakilala ko sa inyo ito, pero hindi ko masasabi yung buong information dahil gagawin ko yun ng separate vlog or video, guys. Gagawin ko siya ng ibang video para mas malinawan kayo. So, ngayon is pahapyaw lang. Papakita ko lang siya sa inyo. So, this is Cica Smoother. Ayan, guys. Napakalaki niya. Tingnan nyo to. Ito 100 ml. Fresh Skin Lab, yung Jeju Aloe. Okay. Cica Smoother is 300 ml, while ito is 100 ml. Tignan nyo, ang lapad niya, tas ang laki niya talaga, oh. Diba? Laki niya, so sulit na sulit. And, guys, yung mga product pala ni Viti Cosmetics, ito, yung mga pinadala sa akin, meron siyang, ayan, oh, yung parang, yan, may palogo sila dyan. And, etong Cica Smoother nila, tinignan ko sa mismong page ni Viti Cosmetics na sa $18 siya. Is si Cica Mild Foam Cleanser. Ayan siya. Ganon din siya guys kasi laki siya ni Cica Smoother. So, ayan. Si Cica Mild Foam Cleanser naman is nasa $28. Ayan. I-ano nyo lang, convert nyo or hanap kayo dun sa sa store nila. Baka, alam ko nag-sale to eh. Kasi dito, nakalagay sa mismong page ng Viti Cosmetics, nasa $28 po ito. Pero dun sa, saan ba? May page ako nakita kanina na nakasale siya. Parang $23 na lang ata, ganun. Hindi ko sure pero tingnan nyo na lang din. Kung interested kayong bilhin yung product nila. Kasi sulit naman guys, 300 ml. Yun nga lang medyo pricey. Para sa katulad natin na hindi naman, mayaman, ganun. Okay, last but not the least na product nila is si Cica Capsule Mask. Ayan siya guys. Ayan, Cica Capsule Mask. Ayan, nakita nyo na to dun sa video, diba? Hiniwalay ko kasi guys, alam nyo naman na ang gamit natin is cellphone. So, pag nilapit ko dyan, hindi na siya makita, girl. Ayan, girl. Ayan, nakikita siya, girl. Ayan, oh. Ayan siya, girl. Ayan, yun yung itsura niya.
And alam niyo ba, ito yung pinaka natutuwa akong products kasi pag binuksan mo siya, ayan. Pak, ganun, malalagdag siya, girl. Ayan. Tuwang-tuwa ako, guys, kasi ayan, oh. Si Sika Capsule Mask, guys, is pack of 10. So, meron siyang 10 masks. Ayan. Para siyang mud mask or basta ganun. And then, hygienic siya kasi kada pack niyang ganito, ayan, diba? Hindi mo kakawkawin na chen-chen, ganun. Katulad sa iba. So, yan. Ayan siya. So, ito yung mga products na pinadala nila sa akin. And by the way, guys, ito pala is $38. Nakita ko dito sa my page. And then, sa description box, ilalagay ko kung saan nyo sila pwedeng ma-avail and kung saan nyo rin pwedeng makita yung mga videos regarding dito sa mga products na to. So, guys, ito yung mga products ni VT Cosmetics na naipadala sa akin. And yun. So, gagawa tayo ng review nito. Siguro gagawa natin to ng weekly review hanggang sa makagamit tayo ito for a month. Kasi guys, pinagamit ko na to sa boyfriend ko nung dumating to sa amin. Siguro mga, nung time na nag-unboxing ako. So, muna yung pinagamit ko. Bakit? Dahil pinahinga ko yung balat ko, guys. Dahil nga, alam niyo naman, sensitive ang balat ng ate girl nyo. Ngayon, hindi na tayo basta-basta nagagamit ng kahit anong produkto. And less na rin. So, kung makikita niyo yung mukha ko ngayon, yan yung status niya ngayon. Nag-heal pa rin siya. Meron pa rin ako mga bumps dyan, mga pimples na hindi mo malaman. Ayaw lubayan, ayaw umalis. Sana all hindi lumulubay. So, yun guys. So, eto na sila. So guys, yun nga, antayin niyo yung mga reviews ko kung maganda ba siya or hindi. Kasi hindi naman tayo pare-pareho ng skin type. So, ayun, antayin niyo siya kung magiging maganda. And, kung katulad niyo akong sensitive skin, malay niyo, ito na yung magsasalba sa atin sa mga, ayan, sa mga pimples na ayaw lumubay. Ayan siya. Gumanyan ka, girl. Ayan. Sana, diba, sila na yung magsalba sa atin. And, guys, don't forget to like, share, and subscribe. At i-click nyo ng notification bell para lagi kayo updated sa aking mga bagong videos. So guys, hanggang doon na lang muna tayo. So don't forget to spread love and positivity, everyone. Bye!